pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa love life. Okay? Love life. 10 tips para magdugay mo sa imong uyab. Okay? Tip number 10 ay TIM. Time. Kailangan mo sila nagagay para ayun sila mawala sa inyo. Okay, mauna ilang na pinapangalan sa ato ang mga lalaki. Ang time. Tip number 9. Patience. Patience sa ating mga lalaki. Kailangan pasensya sa mga babae natin na ay ubay patasan sa babae na masaktan. Ikaw mga lalaki na in relationship ka, kailangan patience. Rule number 8. Ayaw ipakita sa babae masad ka. Ay kung makita nila masad ka, pero feeling nila hindi naka-happy nila. Kailangan ipakita ang happy ka. Kapag kaubad mo, so dapat ma-feel niya happy ka. Kaya di siya masad. Kaya mga babae emotional kayo. Number 7. Tip number 7. Respect. Isa sa mga importante nga kailangan mo i-apply sa mga kagalingan. Kailangan mo i-respect ang babae. Respect food ka niya. So, you need to respect each other. That's number 7. Tip number 6. Pag nagdugay naman sa mong kuya or within 5 months to 8 months siguro, 5 months nalagsara siya, so hindi mo siya pakiligon or make her laugh, alam ko lang, kailangan mo siya manipayon, kailangan mo siya kilikot nga namin kaya mga babae kaya na sila ay sa gamay nga po. Number 5. Tip number 5 is support her. Okay? Support her. Sa tanan niya buhaton kay para ma-inspire siya o para po di siya ka makaingon ay ginusara na siya ay nakakapara sa iya. Tip number 4. Sulat ko kay that's po. Tip number 4 is 1. Ang pagpaubot. Morning panang common nga murag kulang sa inyong relationship kay kuning isa sa dahilan man tug dali magbulag kay ang pagpaubos kay when it comes sa kanang away-away kabalo mo nga ang mga babae nay uban babae nga hilig yun mapataas or dili sila gusto nga sila ang mapildi or kanang dili sila musugot nga sila ang nasa ubos gusto sila nga perminti sila ang mudaog hindi mo magpaubos in order para makahuman ng inyong away. Tip number 4. Tip number 3. Ayaw kung siniselos. Ayaw silusi ang gamay nga butang. Ayaw silusi ang mga butang nga nonsense kayo. Ayaw pagpa ipapadala selos ka
Ay, ang babae, hindi na sila ganun. Yung feeling nila ka na. Nga na sila kadesperada para makatulog lain na mo na ayusin sila. Give her trust. Kailangan ka masalig sa iyakan. Kung magsalig ka sa iyakan, feeling niya. Masalig siya sa ako, kanan tinatagad ko niya weighing up para makakuan sulod ko anak tag siya trust in order para salik ko sa saya. So kay once manggod maghatag kag trust kana once nga maguba ang imong ihatag na trust para siya og once it crumbles, it never be perfect again. Gana na siya. Gana ang trust. Kailangan mo siya ihatag sa buhay para ay tip. Madalas na di tayo magkasundo. Love. Ikaw lang. Love. Gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Love mo siya. Love mo siya. I love you. Kahit na binabato mo ako ng kung ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ako at sinisipin na susugatan mo, ikaw pa rin wala iba. Gusto ko makasama. Gusto ni mo na magdungay mo. Walang iba. That's it. Okay? And that's all for today. Thank you for watching this video. Give a thumbs up if you like this video and please subscribe to my channel. Thank you for your support, guys. Bye.